pwede na. So, pwede na to guys. So, ayan, pwede na to. Isasalin na natin sa bowl. Kasi nagugutom na ang aking mga anak. Mabisindan. Gijipiyit ko. So nga, apapura at nagluto. Ayan. Smells so good guys. Kahit hindi ko siya ginisa. Pinakuluan ko lang. Is very, napakabango niya. Siya nga pala guys, yung slurry nito is may lasa na. So hindi mo na kailangan lagyan ng sibuyas at saka bawang. Tapos mantika, mayroon na ring mantika yung sauce, yung karne na sauce. Kaya hindi na dapat lagyan ng mantika. Ayan. It's just good and smells so good and it's so yummy. Tinikman ko to kanina, napakasarap guys. Tamang-tama lang ang timpla, hindi masyadong maalat. Tamang-tama sa mga bata. Siya nga pala, ang ginamit ko dito is yung matamis para sa mga bata. Ayaw nila ng maanghang. So ayan, if you haven't subscribed yet, please subscribe, like, and share. Paalam! This is Angel's Tubo.